Open! You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tell my heart, my achy breaky heart. I just don't think he'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Sorry ka, Mother. Ayan, Mother. Pag sinabi ko coffee na to, open niya, ha? Open! Ayan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, at syempre, meron po siyang nabigay sa inyo. Ayan po. Malaman, yan ang unahin mo, Kay. Ayan. At syempre, hindi lang yan. Meron din kayang bouquet. Yay! Hola, okay ka lang, Mother? Harap tayo sa camera. At syempre, hindi lang yan, Mother. Meron ka rin. Siyempre, meron din kayong fruit basket! Patulong po! Dito ka, Mother. Hari ka. Dito kayo. Harap kayo dito sa amin, Mother. Yan, ganyan. Oh, ganyan lang. Ganyan po sa lambot siya. Yan. Yan, Mother. Meron din kayo. Cake! Wow! Meron din kayo. Patulong! Ayan. Oh, Mother! Kasi yan, at meron din kayo. Banda! Ayan kayo, Mother. Yan. Ayan. Oh, ayan. Meron din kayo. Pansit! Kasama! Dito kayo, Mother. Yan. Hawakan niyo po. Okay, Mother. Dito po kayo sa gitna. Diyan lang muna kayo. Ayusin natin. Pero mali, bakit hindi mo nabayawan ka? Okay! Usap sa amin ni Mother! Wala kayo, pinasagit yan! Ilan daw yung pera? Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buod niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay
ina. Sabay na. Tanong sabi nila, ba't yun yung taon nung natantaw nila? Hindi kayo pag-asagat nila ko ina, mga si Kristo. At nabayan mo kami sa mga pamilya nila. Ano kami tapaw nila. Ang taturayaan. Thank you, Lord. Thank you. Okay, mother! Round the candle! Yeah! Yeah! At syempre, merong inahandang letter ang yung mahal sa buhay. Yung letter na po ito is galing po kay Tita Evelyn at saka kay Auntie Dume. Ito na po, ubasahin ko. Nay, una sa lahat, nagpapasalamat kami kay Papa God at binigyan kami ng napakabait at napagmahal na ina na katulad ninyo po. Nay, maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo na ibinigay ninyo sa aming pamilya. Even though we are far away from you and we're not there to join you on your special day, just put on your mind, Nay, na lagi lang po kaming nandito at lagi ka pong nasa puso po namin. We love you so much, Nay. Salamat po sa lahat, Nay, sa pag-aalaga at paggabay sa amin po. Naway bigyan po pa po kayo ng mahabang buhay para makasama pa po namin kayo. Enjoy your day and we love you so much, Nay. Kaming mga anak mo, ninyo at mga apo ninyo, mahal na mahal po namin kayo. God bless po, Nay. Ingat po lagi. Ayan! Ang kanilang mensahe para sa inyong mother. At syempre, si Father, ano po ang inyong message? Hi! Message niyo po sa inyong mamay! Message din. Yeah! Message si tatay para kay nanay! Ano po ang inyong mensahe sa kanyang kaarawan ngayon? Happy birthday. Oh. Ma'am. Kaya setelah nakalap. Ayan! Ayan, okay na po yun, sir? Okay. At syempre, sino pa po may gusto mag-message para kay Laura? Chloe! Eto si Chloe. Napakalusog na bata. Message mo. Anong sasabihin mo sa akin? Iyak na siya. Kang iyak. Magmanang kaya. Happy birthday, Nanay! Magkita ka mo, Hindi kita bigyan ng pera ko. Mag-message ka na! Mag-message ka na para kakain na tayo. Happy birthday, Nanay! Thank you. Ayan, Chloe. Ayan. Harap dito, Chloe. Tingin dito. Yan. Smile, Chloe. Oh, di ba ang cute? Okay, sino pa pang gusto mag-message? Anong message nyo kay mother? Happy birthday, Nanay! Mami, happy birthday! Ayan. So, wala na ba mag-message? So, okay, mother. Ano po ang yung message po kila Ma'am Domi at Ma'am Evelyn all the way from Seattle, Washington, USA. Ayan po. Ano pong message po natin? Anak ko, salamat. Ganun kay nanay yun. Papadalan. Salamat anak ko ka. Wala kayo. Hindi ka man susuportad sa anak ko. Ang gano ang tigagulat siya. Si Kayla ko ulit yung ang pasasin sa kanak. Pero anak ko, salamat. Taalaw ninyo sa sermon ko, anak ko. Thank you, anak ko. Salamat. Ayan. Ayan po ang kanilang mensahe sa inyo po. At syempre, ayan po, nahihatid natin yung sorpresang naipahatid ng inyong mga anak. Ayan. Ayan, napasaya po ba namin kayo, mother? Opo. Ilakas! Ilakas natin ko masaya. Opo. Opo daw. Ayan! Ayan, thank you, ma'am. Ma'am Evelyn at saka kay Ma'am Domi sa pagtrust at pagpili po sa amin. At syempre, sa tulong din po ni Lovely. Ayan, sila video mo. Ayan si Lovely. Siya po ang nakakita sa amin. Ayan, siya po ang inutusan para po maghatid ng sorpresa. Ayan. Ayan, salamat po sa lahat. Bye! Happy 68th birthday, Nanay Junay! Bongga!
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat